Welcome to Calatagan. Ganda yung mga ganda sa harap. Dito, baka maiwan ka. Ito po, barangay Tanod. Naka-duty. Hindi sa taas, maganda yung view. Dapat sabi mo. Wow! Very good! Wow! Hello! Hindi mo makuha eh. Kami ka dyan!
Wow! May dumaan na grupo ng maliliit na isda. Oo. Bea! Wala akong nakitang ginto. Maul, may ginto. Mga nalugi. Nalugi pa kayo? Nalugi. Tangin na, wala tayong benta. Shout out! Para kayo mga nalugi dyan. Si ate, nilulumot na. Video, kaway-kaway. Finish na, finish. Kaway-kaway. Kaway-kaway. Hi. Black ka. Hi. Hi. Astig si Hyrule, lakaan, bote. Hi. Hi. Are you happy? Happy ka, happy? Yes. Hello.
Burgs.